Hi, hello po sa lahat. Samahan niyo ako washing ko yung kuwan ko, yung sasakyan ko. Ang tawag dito, yung sasakyan na ganito, truck, no? Pero dito sa Pilipinas, kuwan lang, 4x4. So ito ang sasakyan ko. So, no? So samahan niyo ako. So okay. So palabas na. So hello, dito na tayo sa washing area. Dito na. Thank you. Thank you. Guys, ang budget ko sa pag-washing sa sasakyan ko, mostly $5 lang. Pero kailangan na may point ka na $1. No? So $1 tatanggap mo sa machine. Tapos yung nila, saan tayo ito sa itong ito sa tubig, no? Ito ang gagamitin ko, and then yung pagkuhan sa foam gagamitin yung kuhan, yung isa naman. Tapos yung pagkuhan mo, makikita mo dito, wax off, tire cleaner, engine cleaner, pre-soak, foam brush, wash, soft rinse and wash. And then dito ka maglagay. Hello, nasa bahay na ako, no? Pero tatapusin ko ito ng kuan, paglinis yung sasakyan ko. Kasi hindi pa natapos. Tatapusin ko ngayon.
Thank you guys sa pagsama ha. So, yon lang. Pabilisan kasi may trabaho pa ako sa isang part-time job ko na respite, no? So medyo may kulang pa na hindi detail yung paglinis ko sa truck ko sa loob, wala pa na, hindi ka pa nalinisan. So thank you so much. Bye. Next time again.